nagkaroon na po ng meeting ang DBCC at nagkaroon po sila ng pag-uusap at inassess po ang implication ng mga ng rising global oil prices at inevaluate ang possible policy responses. Kasama na po rito ang measures on fuel excise taxes nito pong nakaraang Holy Week. At nag-formulate na po sila ng kanilang rekomendasyon at magkakaroon po sila ng meeting tomorrow with the President para isubmit po itong recommendations na ito for his approval. May we just get po a detailed list ng recommendations ng DBCC? Bukas na po, matapos po ng meeting. So, can we say, Yusek, na possibly tomorrow meron na pong decision si President regarding sa emergency powers niya? Isasubmit po kasi ang recommendation, so malamang meron po kung makikita po niya na tama ang rekomendasyon at naaayon at para sa bayan at para sa bansa natin. Ito naman po ay mabilisang aaproban ng Pangulo.